Okay guys, dito tayo ngayon sa event ng Motoride Lifestyle. So kaka-open lang nila. Ayan. So check out natin ang meron sa loob. Let's go! So, ang okay pala, wala tayong babayaran na entrance fee. Sa pasok lang. Alright, Manila. So, may Paktok Edge. Sir, magkano yung Paktok Edge? Paktok Edge is 36,950. Pagka single? Ngayon po, wala po tayo available na single. Ang single, pero ang presyo po namin sa single po is 20,450. Ah, okay. Walang promo? Promo? Wala. Ang promo lang po natin ay itong Neo tsaka itong Cosmo. Ah, okay. Ma'am Grace! We meet again. Ano, same ulit? 20%? Ganun ulit? Malaki ulit? O hindi kasi tulad last time? 30-30? Ito sir, accessories natin may 20, may 30%. Ayan, 20-30, may 50 naman tayo. Sige ma'am, ikot muna ako. Okay. Thank you, bye ma'am. See you later sir. Sige. So, ito. Yung mga top box, original OEM. May kasama pang umbrella, fly screen. So, sa Insta360. Hello. So, ito yung mga presyo ng Insta360 ngayon. Magkano Insta360 ngayon? X3? Dito sir, naka-promo siya 26.99. 26? Ah, okay. Pero regular price niya is 28.99. Ah, may 2,000 no? Na discount. Thank you, ma'am. So, hindi siya ganun kalaki yung space dito. Ah, Casco. Casco. So, di mga bell yan. Yan yung mga kinikere nila. Bell helmet. Wiltec. Oh, Wiltec. So, big bike. Pala pala. Ayan. Ayan sila ngayong naka-display na Kawasaki. Eliminator. 650cc to Kawasaki. Japanese. CF Moto naman itong isa. So to, oh, sinunod. Ito si, Sir, ma'am, morning. Hello. Eh, si Bossing, oh. Ayan. One Pats sa E. Rodriguez. Check natin, ikot-ikot tayo. Ano meron dito. So, meron sila ngayon mga Dunlop na gulong. Yan. Dunlop tires. May car scoop din dito. May mga quad lock. Quad lock. Showy. New Tech 2 meron din. Kriega. Yan, R3. Yan. May cardo kayo dito? Yes po, meron po. Meron kayong yung refreshment kit? Sa ngayon wala po kami stock, pero may auto kit kami and unit. Ah, magkano? May discounted ba? Yes po. Magkano po yung Sa cardo, less 10 po kami. less than lahat? So, With meron ano po yan, 3 years warranty. Ah, Edge. Edge. Oo. Magkano tong single? Single double pa to? Double, duo, Ano ano? po siya, 36.9. May less pa po. And then this one, 6,450. Walang single na ganyan. Pag single naman sir, 20,450. So
mura kapag bumili. Thank you, ma'am. Okay. Ito, Indian, no? So, Indian big bike. Yan. Indian Scout, tsaka Indian Chief. Moto Market din. Nandito ang Moto Market. Okay. Pero, nag-set up pa lang sila. Meron na. Ito, mga AGU helmet. At meron na rin silang Lamster. May discount? Wala po sir. Ano lang po sa amin po sir, display lang. Display lang. Bali sa store pa rin ano. Doon pa rin. Meron na kayong X0 tsaka Glamster. Oo sir. Thank you, sir. Sige po. Okay. Ito pa meron dito. Road tag. Hi sir, road tag po. Road tag. Ano po yan? Ano po yung road tag? Road tag ay accessories po kung saan meron yung po personal information in case of emergency. Ah. Especially sa mga biker, mga rider. Oo. Mga diabetic, parang ganyan. Yes sir. Ayan, parang Another ganyan. line of security and safety. Ay po, may mga samples po makikita. Okay, so may road tag. May information nyo po yan. Pagka solo rider ka, no? Yes, Something sir. untoward incident. Happen. Oo. Hello. Road tag. Oh sir. Sige. Patawarin ka po on site ng tax sir. Sige, binablog ko lang. Thank you. Okay po. Thank you. Global X, mga shoes naman to. Morning. Morning. These are all proudly made in the Philippines po. Galing ah. Yan po. Gawa po sa Maribeles, Bataan. So these are the new riding shoes that we have. We usually develop lightweight and comfortable shoes. So it's not your typical riding shoes na medyo matigas. It fits right to your... So, ano siya? Comfort? More on comfort? Yes sir, but also it provides protection kasi yung nakikita po namin, usually mga riders, mga naka-crocs, naka-chinelas. So we want to provide that for them. Nice, nice. Yes sir. So price-wise, we also know... How much yan? Ito, tsaka yung black namin. Actually, yung black ang naka-out ngayon. Nasa 3.3. 3.3. Opo, yung walang shifter. Discounted na yan. It's the SRP sir. SRP yan. Yes, sir. And then, yung may shifter, nasa 3.5. Okay, shifter pad ko. Opo. Thank you. Thank you, ma'am. Okay, that's it. Sana. Okay, ganun lang. Simple lang, ganyan lang pa konti. Stickers po. Thank you. Triumph. Triumph. Nandito si Triumph ngayon. Yan. Siyempre, UK Big Bikes.